see, 'cause I think I do want you next to me. Armandarin, kumakain na siya ng frites. Loud. Ayun yan ang lumabas. Halika na. You like strawberry stripes? Good morning! Dito na pa ako sa kusina and nag-start na ako magluto. Ang inuna ko muna is, eto, nag-isa muna akong bawang sibuyas para sa aking afritada. And eto, naghiwa na ako ng karne para sa aking Bicol Express. And magluluto rin akong seafood kare-kare. Ayan yung lobster. And yung hipon tsaka yung tahong nasa ref. So, eto muna yung una ko. Ito yung current situation natin dito sa ating lutuan. Nagluluto ako ng ano. Yes. Okay, good girl. Nagluluto ako ng... Okay. Kumakain siya ng banana. Ito pala latik to. Kagabi, linuto ko na yung ano, malagkit para sa biko. And dito, magsasalang na ako ng Bicol Express. Magluluto na tayong Bicol Express. And ayan, yung ating afritada. Pinapakulaan ko na. Ayan, update ko lang kayo. And naghihiwa ako ng kamatis. Maraming kamatis para sa aking Bicol Express. Yes. Tingnan mo sila. Oh. Pangalawa na ni Holly yan na banana. Ito pala yung ating biko, yung sticky rice. Ayan. Yung latik, ibubuhos ko siya dito sa ating biko. Oh. And then, ilalagay ko siya sa oven. Yep. Update ko lang kayo guys kasi hindi ako masyadong makapag-vlog kasi yung mga bata ang iingay, nanonood sila ng TV and si Holly, alam niyo ba, tuwang-tuwa siya sa piggyback, yung dito sa likod, si Sak at si TJ, salitan sila, so tuwang-tuwa siya, so sigaw siya ng sigaw. Sabi ko, wait, pinatigal ko muna, sabi ko, sandali lang, update lang natin yung people, sabi ko. But anyway, ayan na yung ating Bicol Express, luto na to, and eto yung afritada, pinapalambot ko lang siya. And eto yung biko natin, nasa oven na. Ibibake ko siya for 15 to 20 minutes as long as bubbles na yung biko. Ayan. Hindi yung makita kasi yung oven namin, yung ilaw niya, pundido na. So, after itong biko, magluluto na ako ng seafood kare-kare. So, yes, magsi-seafood tayo. Instead na oxtail, seafood yung ilalagay ko sa kare-kare. So, yun. Yun lang. In-update ko lang kayo. And ilalagay ko lang yung Bicol Express sa lalagyan. Luto na yung ating biko guys. And ayan yung itsura niya sa ilalim. So, ang next kong gagawin ay, ito yung lobster para sa ating kare-kare. And gusto ko sana mahati ko siya ng pahaba kasama yung ulo. So, itatry natin yan na magawa. Sana magawa ko. So, ayan. So, eto, sana mahati ko siya kasama yung ulo. Kasi usually, inisnap ko siya. Pero ngayon, gusto ko kasama ko siyang hatiin. Finally, ayan na guys. Nahati ko siya sa gitna. Masarap. So, ayan. Nakat na natin siya. So, ngayon naman, kunin ko yung ating tahong. Wait a second. Ito. May tahong tayo. Labas ko na to kasi sila na yung next na isasalang sa kalan. Wait lang guys. Luto na yung ating afritada. Ngayon, ilalagay ko na siya dito sa kanyang lalagyan. Ito na yung next kong lulutuin. Ito yung seafood kare-kare. Ayan, meron tayong tahong, isda, lobster, tsaka hipon. Ayan. Tumawag na si Kat, mga 1.5 hours away pa daw sila. So, tamang-tama to. Ayun si Jan, nagbabacuum siya. Nabacuum ko na yan, pero inaano niya lang. Linilinis niya yung fireplace. So, eto na yung ating handa para sa ating parating na bisita na si Just Cathy and the family. Ayan yung ating kari-kari seafood. And eto yung afritada. Mom, Bicol Express.
this one. Bicol Express kasi hindi kasya sa isang Mom! lalagyan. And I like this I one. know you do, Baba. And ito yung dessert natin, And biko this one, and this one. fruit salad. So, yan ang ating handa for lunch. Ayan, nakabihis na tayo. And nakaligo na ako, guys. Hindi ko lang binasa yung buhok ko kasi, di ba nag-keratin ako kahapon? So, ang sabi doon, 2 to 3 days, wag daw basahin yung buhok after mo mag-apply ng keratin. So, ayan. And si Kat, hinihintay na lang natin si Kat and the family. And mamaya kakain na tayo. And ito yung ating pa-OOTD, guys. Hindi siya, hindi ko siya plinansya kasi hindi naman kaya aalis. Para kung habulin nga ng plancha. Pero kung aalis kami, for sure, pa-plancha natin to, guys. Kasi, ayan, may dalawa tayo dyan na plancha. Hindi ko lang plinansya kasi, hindi naman kami aalis kasi makulimlim tapos umuulan sa labas. And, yep, mamaya kakain na tayo. Hintayin lang natin si Kat. Wala pa rin sila, Kat, and si Holly naiinip na. Where's Wonka? Where's Wonka, Mom? Oh, one guy is coming soon. Oh, Wonka is coming soon. Si Veronica yun. And kunin ko lang yung in a minute daw. No, how many minutes? Meron ako dito dito ko linagay yung yung ito ba yung set ng mga kutsara. Stop. Hugasan ko na to kasi kailangan natin to. Ayan. Hugasan ko to kasi ewan ko nasa yung mga kutsara namin ay na siya, para na siyang parang ilan na lang yung kutsara namin dito. So, hugasan ko lang to. So, ito yung Smith & Noble na brand. Ayan. Ooh, ayan siya, guys. Tea ready daw. Na, ito, Mommy's just gonna wash this one, Baba. Ayan. Kasi tingnan nyo, wala na kaming parang 4 na lang yung kutsara. Hindi ko alam kung nasaan. So, hugasan ko to. What did you say? Tea ready daw. And linabas ko na, nasa oven to kanina lang. Linabas ko na siya sa oven kasi baka mag-dry yung lobster. So, ang naiwan na lang dyan is yung, ano ba yun? Afritada. Para mainit siya i-serve. Kasi si Jan gusto niya mainit ang pagkain. This is, what's this one? Spoon and fork. Okay. We're gonna wash that, Baba. Hand on the wheel, got my pistons pumping, all 800. I was in the spoon fork. Eto na, hugasan ko na. I-dry lang natin ito. Wait, Baba. We will dry it first. I'll do it. No, like that one. Wait, Papa. This one. No, baby. This one. Use this one. Ayan, gusto niya gusto niya tumulong. You know how? You have to dry. I'll get another one. Good job, Baba. Nakikita niya kasi ako ginaganito ko to. Ganito yung pagpunas. Kaya yan, kinukopya niya din. Wow! Hindi ko binublow. No, I didn't blow it, bebo. Oy, hindi ko yung binublow, Baba, ha? Is it dry? Yes, that's right. Ngayon naman, si Sak naiinip na. Ang tagal daw nila Tita Kathy. Soon, they will be here soon. And a Wonka. Yeah, soon they will be here. And a Wonka. Oh? And a Wonka. Wonka. Veronica. Say Veronica. Wonka. Say Veronica. Wonka. And wash this. Yeah. Be careful, Baba. No. Just do this one, Baba. You might cut your finger. Just this. Allowed? Yes, Daddy allow. Holy not. Allowed a pink knife. Only the plastic knife. Hand on the wheel, got my pistons pumping, all 800 horses running. Hi! Lamig naman dito, Hi, Baba! Come on, Baba! Come on! Hi, Bangka! Kiss tita! Kiss tita! Kiss tita! Hello! Hi, Jan. Did you say hi? It's so cold.
That's nice and there though. Oh, yeah. Good self. Yeah, good. Thank you. Ay, baba. Kain na, kain na. Warm in Adelaide. Yeah. 20. Yeah. Yung mga boys, oh. Wow, where you going? Pareho tayo. Black lang sa akin. Neil. The same as Han. Hi. Thank you for coming. Sabi niya, solo niya raw yung pagkain ngayon. Sorry mga ingay. Ah, Guys. ano kuya? Who got my choice here? Tumutulo na yung lawak. I don't know. Did you say down? Where is it? Donut. Got a little pink donut. She's like, I want that. I don't need anything else for that. That's Okay, it. great. Good lunch. Kanin mo na isang tinda guys. Wait. Did you have a donut? The ground so take away what's left of me. Blinded by the ones I lost, connecting lines of which we crossed. You want more? You want more? Okay, more. More pa daw si Holly, oh. Wait naman. Hala. Really want that. Grabe ka naman. Ang parang ginugutom kita lagi. Pangalawa niya na yan, oh. Nakadalawa kang banana, apple, tapos pick. You're welcome. Kuya, pick all the... It's not going anywhere. Here pa, kuya, ha? Here, please. It doesn't matter. You have to pick it up, please. Thank you. Kain tayo, guys. Yeah, but it's changed Money now. We hang Siya lang yung nandito sa bahay ngayon. Wala yung ibang inday. Miss niyo. Yes. Okay. Let me in a drink. Diba? Paano makakalito ka? Nakaupo mo lang, tatawagin ka. No? Oo nga, hindi ko pa nakasubo eh. Ma'am! Ma'am! Uupo pa lang tayo. Sayang na ano, kanin. Ang dami nila kain ni Okay Mama. nga. You wanna try this, Baba? Come on, ate. Kainin natin, simutin natin yung mga ano, tira-tira ng mga bata. Sayang. It's just cloudy right now. Ha? Ano yung ano, yung ulo. Masarap yung ulo. Alin ulo man na yun? Ulo ng ano, Na to? hindi yung ulo ng ano. Makulo na yung pinag-uusapan natin. Ang lang laki naman kasi manay. Okay lang yan. Lagyan mo dyan sa ano ni Bernalca. Sarap. Meron kayong dalawang sausawan. Ano? Chili garlic, tsaka bagoong. Wait sa manay. Meron din si ano, okay lang yan. Meron din si Kat. Oo, bakit sineparate mo pa? Yung ano, para hindi tayo mag-agawa Grabe sa naman. sauce. Wala naman akong sakit. So you two, if you're done, you can go. We'll stay here till. We're gonna be here for like 3 hours. Nandito pa kasi sila. Kanina pa sila tapos. Oh. Anyway, put it all. Toilet. Yeah. Magano tayo, mag-column tayo para bukas. Nakakulunti ka? Nakaka-help kasi siya sa akin talaga. Diba ano ka nga? Grabe. Pwedeng 1 Ay, week. ang galing. Matry nga yun. Hindi naman ako constipated. Pero maganda. As in, ma-cleanse ka. What are you cooking, Bubba? Why don't you go in the kitchen and cook? Yeah. Holly. Sarap. Okay. Haba na ng buhok din ni Holly. Oh. Di ba dati parang wala? Have you got cream? Yes, but why you need Sorry. cream? Why you need cream for? I don't know. For the biko. What you gonna eat? What is that? You know the sticky rice with toppings? Yeah. You like it? Socks loves that one. Is it coconut cream? Coconut, yung ano, yung latik sa atin, yung biko. Paborito yan ni Sock. Oh no. Yung ulo. Hindi ko pa nga, malapit ko na maubos yung ano, laman. Good. Dalawa girl, sana, Holly. sabi baka hindi mo kayanin. Ang anghang? Dalawa Why sana. are you eating a banana? Again? You only need one of them a day, mate.
Stop doing that in the chair. And Abot lang, ano lang. save me Ang some. lakas. Get Malakas my talaga lunch, sila then I'll go there when paggabi. it's done left. Tapos na kayo kumain ng Dessert dinner. nila, fruits. Wait, Dad. Dessert pa sila In na. which? Oh, wait, wait. Hindi ko alam kung ano. Sabi ko, matulog na kaya kayo. Sabi ko, Alright, we. Hand on the wheel, got my pistons pumping, all 800. Mini, mini mo. Anong dessert ang gusto nyo? Which one you want, honey? Conti lang. Konti dito? Marami. Marami. Okay. Just give me a little bit of that first. I'll try it. Okay. And then I'll have the other. Gusto niya raw ng biko first. Yan muna, i-try niya. You wanna try Pero na-try niya na yan eh. Sticker rice, yes. Sticker rice. Remember you used to put cream? You don't like it? Yeah, Yeah, what? that's alright. That's alright. Hindi niya siguro gusto. So you want this one? Remember you always put cream on that, huh? Before? Bowls mo lang Eto day, naubos ni Jan yung binigay ko and ayan. Magko-fruit salad siya with ice cream saka sinil. Okay, I'll get your bowl, manners. Yung mga boys, ayaw mag-ice cream. Imposibleng ayaw niya because of your PS4. Amazing. Yeah. Tingnan niya, oh. Yung regalo ni Kat, gusto niya nang ibigay sa mga bata, pero dinidedma siya. Kasi nga, andun yung PS. Wala. Ay, wala nga. Told you. Wala. Yung 10 meron. Walang straw yung kanyang Yakult. Sabi ko fake yung sa kanyang Yakult kasi walang straw. You scolded. Oh my. Sabi ng daddy nila, patayin muna yan. Alright, come here, Zachary, Holly, and Tyrone. Come here, line up. Stop. Stop. Holly. Holly girl! Kaya pa din si Holly, oh. Kasi hindi nila yung nagagawa dito sa amin, eh. Happy birthday, What What do you you gonna say? Say, are you happy, Baba? But why are you lining up, babe? Naka-line up din siya, oh. So I'll get one. What do you say, Tyrone? What do you say, Zachary? Oh, man. Wow! Wow! See? It's not your birthday, Zach. Yeah, it's not your It's not your birthday. How come you got one? Wow, Kuya, that's so big. That's a massive. This one. Wow, that's a massive one. Baba! Wow! More kalat the bullet. Okay, clean up. Pick up all that here. Baba, you like it? Buti ang kinuha mo, Barbie. Sa tita niya, frozen. Ganyan din, frozen. Oh, lucky we saw that. Yeah. Yeah, because last time you gave her frozen. Did we? Yes. It's still there. It's in the car. Wow. Barbie. Say thank you to Wonka. Say thank you to Wonka. Hug ka, Wonka. Wag thank you. How about Tita Kati? Oh, sorry ka sa akin nakafocus. That one pa, honey. Good girl, Baba. Give it to Tito. Thank you. Ang laki. Ito yung kay Holly Barbie. Di ba yung sa tita niya, frozen? Pink talaga. Buti ka pink kaya. Pink. Saan niya na kasi gusto ni Ate Veronica, ni Uhong kang laruin yung Barbie. Open it, Baba. You can't? Get that. Let Tita Kati open. Do you have one of these? It's frozen. Frozen one. If it's the hair? Yeah. Ano? Ayun. Nandun na kay Wonka. Veronica? Yeah, that's for the hair, babe. No, I want that one. Okay, you play with Veronica. You cannot. Nag-exchange sila kay Holly, iPad. Kay Veronica, yung gift ni Veronica. Natawa kami ni Kat kasi sabay kayo kumuha ng camera kasi yung dalawa kumakain na ng dinner. Kaming lahat busog pa. So silang dalawa na lang. Si Veronica wala pa yung kinain. Wala pa nga eh. Ngayon pa lang. Si Holly, wag niyo nang itanong. Mga ano na yan, panlima. Panlima niya na yan na kain. Baba!
Mainit? Ilabas na ang alak. Patry ko to kay, kay Galing yan sila. New Zealand, oh. Yung bigayan sa akin ng friend ni Jan. Let's try it. Dry, yeah. A bit dry. Cheers, Neil. Thank you for coming. Hindi. Ding! Thank you. It's very, like, citrus. It's not. You like it, right? Yeah, it's good. Yeah. From New Zealand. Yeah. Lobster. Reef. Ayun, yung dalawa. Hindi na talaga nila tinitigilan si Tito Neil. Si Jan natulog na kasi may work siya bukas. It's a special Bedtime for the baby. big baby. extra color. Yung mga bata, guys, andun pa rin sila, oh, maghapon sila dyan. Nakatambay yung regalo ni Tita Kati dito, oh. No pansin. Kawawa naman yung mga baril. And eto yung aking pulutan. Tingnan mo, mag-vlog siya doon kay Kat. Is it close niya yan? Okay. There you go. Hi guys. Vlogger show. Careful, ah. Oh. Don't drop it. The dinner playing. Oh, diba? Vlogger. Playing dolls. Playing golf. Kami ni Kat, mauubos na namin yung wine. This is the topic. Hello. And this is Mom. Hi! And Wanda. Buwangka. Ingit din. Oh, you gonna drop it, Papa? Just, ayun. Ala, wala na. Oh, diba? Dala mo yung maliit mo, Day? Oo, dala ko. Yung- DJI. Yung, ang tawag doon? Yung maliit. Gusto niya mag-vlog. Patay ka dyan, Tita Kat. Guys, i-close na namin yung vlog. See you tomorrow. Yeah, 11:45 natulog na yung mga bata. Lahat sila kami na lang ang hindi. Si Kat matutulog na rin ako, hindi pa. Nagpa tayo ng Korean. Okay guys, thank you. Good night. Please like, please subscribe if you haven't. See you on our next vlog. Closing na. Paradise to me.